Hulang po ang organ donor sa bansa. Issue po ito, lalo't halos tatlong daang pasyente ang nakapila para sa organ transplant, base po yun sa datos ng ating health department. Balitang hatid ni Jamie Santos. Sa mga may malalang karamdaman, partikular ang may pinsala sa bato, baga at atay, pag-asa ang hatid ng organ transplant para madugtungan ang kanilang buhay. Pero sabi mismo ng National Kidney and Transplant Institute o NKTI, kulang ang mga organ donor sa bansa. Sa datos ng Health Department, as of February 2024, may halos tatlong daang pasyenteng nakapila para magpa-transplant. Pinakamarami ang naghihintay ng bagong kidney. Isa pa man din ang chronic kidney disease o CKD sa mga pangunahing nakamamatay na sakit sa bansa. Data estimated shows that around 2.3 million Filipinos have CKD. Si Michael, edad 33 nang malamang may CKD siya. Limang taon na niya itong sinasagupa. Sumasakit po yung likod ko hanggang sa nagpa-check up kami, nalaman na nasisira na yung kidney ko. Nagdadialisis na siya tatlong beses kada linggo. Napakamahal po ng mga gamot po sa dialysis. Umaasa rin siyang magkakaroon ng donor balang araw. Mahal din ang organ transplant. Umaabot sa 1.2 hanggang 1.7 milyon pesos ayon sa DOH. Pero pwede raw makatulong ang gobyerno na mapababa ang bayarin. We have this uh, PhilHealth C package wherein the patient is entitled to uh, receive a uh, 600,000 pesos. Okay. Ilalapit po namin sila sa Malasakit Center and the Social Service po namin para po mapababa yung bills nila. Dagdag ng DOH, may mga card silang ipinamamahagi para lumawak ang kaalaman ng publiko tungkol sa transplant. Kailangang dumaan sa complete screening ang donor. Jamie Santos, Nagbabalita para sa Jimmy Integrated News. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.